Mga lakay, welcome back again sa aking YouTube channel. So, bibisitahin natin yung dragon farm ni Lula Paping. Tignan natin kung maraming bunga. So, yan. So, ayan mga lakay, pupunta kami sa dragon farm ni Lula. Doon natin makikita yung bunga ng dragon. Yung dapat lang pumitas din doon sa mga bunga na yon, mga dragon din. Mga dragon din dapat yung kailangan pumitas ng bunga noon. Hi. Hi. Yan na, punta tayo sa dragon farm. Oh, may nagalinis pa, nagaulan. Oh, dito na yun. Dito na yung mga dragon. Wow! Look at that. Look at the dragon. Oh. Wow! Uy! Yun, maraming bunga yung mga dragon, oh. Dragon fruit. Oh, putla na. Yan, umambon mga lakay. Ito yung malapit na mainog, oh. Yan. Dito pa. Nag-blast maraming nag-blast pa man dito pa. Oh, tinubos mo. Yung bulaklak. Kuha, oh. Pwede lang. Oh, dapat yung pipitas, dragon lang. Yung mga dragon, oy. Mga dragon, pumitas kayo ng dragon fruit. Ganito, oh, ganito magpitas, oh. Ano man, John? Sila nang ganyan. 2 kilos din. 5. Ganyan. Oh. Para hindi siya Ayan na. Pwede na yan, la? Hinog na yan? Bukas pa yan, makain mo na yan bukas. Din daw sa kanya. Oh, dito pa. Ito na yung bunga ng dragon. Oh, Dragon fruit. Oh, si mamang kay dragon yan. dragon, hindi ka. Oh. Oh, hawakan mo. Hawakan mo, yan, oh. Yan yung bunga ng dragon. Kung sa'yo makaon di ala, kanang ano niya? Yung sa loob, i-open mo yan. Napod niya, ano, kanang liso. Oh, maraming buto yan. Oh, hawakan mo, Jules. Oh, marami pala hinog, Jules, oh. Tagakawak na ako. Gusto ko din magpitas. Magpitas ka dito muna. Sabi nila. Oh, dyan, magpicture kayo. Oh. Picture kayo dito. Walang cellphone. Ilang kilo sa'yo? Isa? Oh, dragon, dito. Ay, nasabit siya. Dragon. Dito, magpitas ka. Mas yung mga dragon, yung mga alagang dragon. Oh, ikaw magpitas. Oh, sige na. Oh, turuan mo la, kaya hindi niya alam yan la. Yung alagang dragon ni Bok. Ganitohin mo lang. Oh. I-ganito mo lang. Oh. Yung alagang dragon ni Bok, nagpuros na. Yung Patuloy mo alagang dyan. dragon ni Uwe. Wala pa. Papunta pa lang. Oh. Hintayin. Wala ka, minano mo na. Oh. Yan na. Oh, dito. Oh. Oh, dito. Oh, gusto mo? Yung mga dragon lang dapat magpitas. Oh, sige. Saan si Mother Dragon? Yan, Bok, ano ba yun? magpitas na siya, Bok. Oh, dragon ka din, Ket? Oh, Bakit dragon ka din? Oh, dito ka banda. Saan na napunta ang Mother Dragon? Sige. Ang Mother ng Dragon. Hello, oh, sige. Dito, sa taas. Pag ganun, sa taas. pag ganun. Sa taas, dito, sa taas. Dito, Sa'yo, dito. Terryuan. Sige. Yan, sige, lakasan mo kasi. Lakasan mo. Lakasan mo. Ay, kulang yung force Sige, niya, hindi ka sige. dragon. Sige. Oh, sige. Ay! Oy, nahulog na yung dragon. Sabi ko na. Oh. Hawakan mo, Koy. Ikaw yung tagbitbit. Mag-try. Oh. Wala kayong dala na lalagyan. Titita. Oh, sino gusto mag-try Ako. Oh. Yung dragon na isa. Oh, yun. Dito malaki yun, oh. Oh, doon anak daw. Ayun na, mayroon pa malaki doon, oh. Oh. Yun, auntie, oh. Mas malaki, oh. Yung hawak ni Jules. Oh, sige. Oh. Wala na, inubos niya na yung bunga ng dragon. Oh. Marunong ka mag-cut? Oh, may experience ka na kaya hindi man mag-ano. Lakasan mo. With all your might. Okay, go! Hindi maputol yung kami yung layer. Ano? Anong layer? Sige. Both hands na lang. Bebe, hawak. Ay, Uy, nahulog na naman. Okay lang yan. Yan, mama
Oh, certified dragon ka na yun. Madami lang ito yung pinitas. Ay, dami naman na napitas. Sino pang magpitas? Wala na. Ubos na yung bunga ng dragon. 1 kilo lang yung piliin ko, ah. 1 kilo yun. Ang dami oh. Ilan yung puno ng dragon. Ayan, ayan oh. Ayan. Hinog man niya. Ay. Oh. Ano yan? Pictorial? Mag-try ka din? Ano, picturean lang kita? Sandali lang. Ayan mga lakay. Nakapitas na tayo ng bunga ng dragon. Kaya balik na tayo doon sa loob kasi nagambon. So andun pa rin sila, nakapitas pa rin sila ng bunga. Dragon lang pwedeng pumitas doon. And mga lakay, nabisita na natin yung dragon farm ni Lola. So dragon fruit mga lakay. So hindi pa masyadong hinog yung mga nakuha namin, kaya pero pwede na yun bukas. Yung mga ano, yung mga bunga. Kasi hindi pa siya masyadong ang tawag doon, mapula. So ayan, salamat sa panonood mga lakay. Huwag nyo kalimutan mag-like, mag-subscribe sa aking YouTube channel. Tsaka kita-kits naman tayo sa next video.